Una, paano gamitin ang machine ng True Money. So, ang gagawin natin, start po natin yung charger. And then, yung LAN cable. Yan. So, and then, ito yung buhayan niya. So, hintayin lang natin. So, habang nag-checking for updates, so antayin lang ulit natin. And then, nakalagay dito yung device version is up to date 1.7.28. Press enter key to proceed. So, enter. And then, low battery, enter ulit. So, nakalagay dito, press any key to continue. And then, tap your True Money agent card. So, ito yung ating True Money agent card. Itatap lang natin itong chip. Ganito. And then, transaction is being processed now. So, ayan, pwede na natin siyang gamitin pang load, bills pay, at saka insurance, at saka agents menu. So, ang unahin natin is number 1, mag-load. So, sa mag-load, pwede dito ang digital, electricity, gaming, pay TV, prepaid load. So, pang cellphone, prepaid load, electricity. Minsan kasi meron mga electricity na via load na rin, tsaka mga gaming, pay TV, etc. Yung ating namang prepaid load, so ito na yung madalas ginagamit. Okay, so ito yung mga menu sa Marino All Abroad, Marino Phone Pal, Marino TextMate, PLDT, Red Mobile, Smart Bro, Sun Cellular, and Talk and Text. So, ayan. So, ang titingnan naman natin ay kung paano gamitin ang bills payment. So, number 2, mag-bills pay. So, press enter lang natin. So, airline, amortization, cable and internet, credit cards, collection service, digital electricity, insurance, loans, telecom, water, government, others. So, yun. So, paano nga ba gamitin na mag-bills pay? So, try natin. Number 2, enter. So, try natin yung electricity kasi ito naman yung kadalasang ginagamit. So, number 7. So, meron dito sa electricity menu ay Aleko, APEC, Angeles Electricity, Anteco, Batelec 1, Batelec 2, Benguet Electricity, tsaka ayan, so madami pang iba. So try na lang natin yung so may Meralco din. Okay, so madami naman menu sa electricity. So kung alin yung sa area nyo, so yun yung pipiliin nyo. So sa amin ay Meralco, so try natin yung Meralco. So number 5. So pag Meralco, so yan yung reference number, tatype natin yung reference number. So sample natin, try natin i-enter. So meaning MBCT code, so hindi ko alam kung ano ba yun. So try na lang natin, enter. Balance mo previous bill. So ito, kung may balance ka, pwede yung current charges, total amount due, total current amount. So try natin number 3. So ayan. So try natin enter. Let's say 1,000. So enter. So customer's number. So ayan. So and then pag i-proceed natin, so enter. So ingat lang tayo dito kasi pagka minsan kasi kahit sala yung in-encode natin, minsan pumapasok. So, huwag natin ka-cancel natin. So, ganun lang gamitin para magbayad sa Meralco. So, yun. Tapos, after now, may lalabas na dito ang resibo. So, okay na yun. So, try naman natin yung mag-bills pay. Kapag cable and internet. So, tingnan natin yung menu. So, yan, madami din. So, distribution, converge. So, madaming menu. Okay. So, ano ba yung kadalasan dito? So, PLDT, yung madalas na ginagamit natin. So, Smart Bro,
PLDT Altera. So, try natin sa PLDT 5, number 5. So, yan, hingin lang. Okay, account number, let's say, so, halimbawa yan, and then enter. So, area code, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. So, ayan, so, enter. And then amount, so let's say 19. And then, try natin i-enter. So, customer's number. So, hindi nawawala lang yung customer's number. So, ayan. Then, pagka sure na tayo sa ating pagbabayaran, so, enter lang ulit natin. Pero kung hindi, so, cancel natin para ma-double check. Okay? So, after naman mag-process nito, so, may lalabas ulit na resibo. So, okay na yan. So, dito guys, makikita nyo yung connection ko. So, nakasim ako ngayon. So, para mapalitan nyo, i-press natin yung F1. Kasi naka-LAN cable ako. Papalitan natin yung connection ng LAN. So, F1. Kasi, so, F1. Enter. So, makikita natin, change connection type 2. So, number 2 LAN. So, press natin number 2 LAN. So, successful set connection to LAN na tayo. So, kasi pagka nakasim tayo, once na itap natin to, hindi siya magiging successful. So, papakita ko sa inyo. Kasi nakita ko ito. So, tatap natin to. Pag tinap natin siya, magiging successful siya. Kasi naka-LAN tayo. So, ibig sabihin na internet na yung device natin. Kasi pag nakasim tayo, hindi siya papasok sa pinaka-menu. So, hintayin lang natin. Hintayin natin makakonect siya sa menu. So, after nyan, so yan, okay na. Ito na yung menu niya after niya maka-connect. So, papakita naman sa inyo, try natin sa SIM. So, ito naman guys, yung kapag naka-SIM siya, so palitan mo natin siya ng SIM. So, papakita ko sa inyo na hindi siya magko-connect. So, yan, naka-SIM na siya, set connection to SIM. So, pag naka-SIM siya, hindi siya magko-connect. Once na itinap natin yung ating card. So, press any key to continue. So, try natin. Tatap natin ang ating card. So, binabasa. Pero hindi yan magiging successful. Kasi nga, naka-SIM connection siya. So, magkaiba kasing klase ito. So, may SIM at saka may LAN connection. So, yan. So, yung amin, LAN connection. So, ito naka-SIM connection. Tatry natin. So, kung makapansin nyo, so, matagal siya. So, hintayin lang natin para makita nyo yung resulta. So, yun guys, kung nakabot kayo sa video na to, so, mag-comment lang kayo para malaman ko na pag yung video ko. At sa mga hindi pa subscribe sa akin, sana mag-subscribe na kayo. Ayan, so yun, nagtagal siya, so ibig sabihin, hindi siya magsa-successful. Yun yung sign. So, hintayin na lang natin. So, yan dito, papakita natin sa inyo na tetest natin sa customer. So, gagawin natin, tatap muna natin yung ating agent card. After natin may tap, so antay lang natin mag-connect sa server. So, yan, yun yung menu. So, makita natin sa menu. So, pupunta natin ay mag-bills, pay tayo. Tapos ang babayad natin ay Battle 2. Number 2. Enter lang natin. And then punta tayo sa number 7. Yung electricity. And then kung ano yung pagbabayad natin. So pagbabayad natin yung Battle 2. So punta tayo sa number 6. And then, tatype natin yung account number. So, kung tatype kayo ng account number guys, so careful lang kasi pag minsan kasi, pag nagkamali kayo, napaprocess nyo, pumapasok pa rin. So, hindi na natin yun mababawi or mabawi man natin. So, mahirap lang. And then, yung subscriber name ng inyong resibo. So,
So dito hindi ko papakita yung full details kasi baka kasi magalit yung customer natin. So kailangan nila ng privacy. And then hindi lagi mawawala yung customer's mobile number. So yan, okay na. So nakalagay na dito yung amount, na-detect niya 1,490 something kasi tama yung number na tinype natin, account number or reference number. So okay na. So yan yung guys, makikita nyo dito, ang service fee is additional 5 pesos. And then after ma-confirm mo na, press mo na lang yung enter. And then yan, so magpa-process na yan. And then basahin lang natin yung note. At kung sure ka na, so i-enter mo lang. And then may option din dito kung paano i-edit yung itinype mo. So before ka mag-proceed, so ayan, nakikita natin F1, edit. So enter para i-confirm yung ating transaction. Ayan, once na sure, enter. Hindi, F1, edit. So this time sure ako. So enter ko na. Yan, magpa-process na yan. And then mag-print na si receipt or yung resibo. So okay, ayos. Wala na. So makikita natin, after na ng transaction, makikita natin yung pinagbayadan, yung available balance natin, tsaka yung transaction number. So ayan. Tapos meron na tayong resibo para sa ating customer na bibigay. And then nandyan yung kung gusto mo pa mag-print para sa another copy, press lang natin yung F1. Ayan. Na-press natin yung F1, so magpiprint ulit ng another copy. So yan yung tatago natin. So ayos. So yan dito, papakita natin sa inyo na tetest natin. Thank you for watching. See you on my next video. Turn on the notification bell and don't forget to subscribe for more videos. Like, share, subscribe, on the bell. Like and follow us on Facebook fan page. So read description below. So yun guys, huwag niyong kalimutang i-share yung video ko para mapanood din ng iba. So, comment kayo guys sa baba or message nyo ako para sa mga video na gusto nyo pagawa sa akin or ipa-review. So, please read description below.